So hi guys, good morning. So for today's video guys, what's up ketchup? What's up break up dito? What's up break up? This is Kuya Renz and welcome back to my channel. So for today's video and for today's vlog guys is kukuha kami ng panggatong guys kasi for this coming in the 40 days of my father guys is kasi ginagamit talaga namin yung panggatong guys kasi nandito kami sa bukid. So kung wala kami sa bukid guys at nandun kami sa sa city is yung gagamitin namin is parang yung parang gasol guys. Pero nandito kami sa bukid guys kaya yung cooking namin ngayon for today's vlog is panggatong or sa Bisaya pa guys is kahoy. So marami kami guys, marami kami kasama ko, sila kuya, tito, yung mga pinsan at cousin ko, yung mga bata sasama rin guys. Grabe, sobrang matulungin ng mga bata guys kasi sumasama sila. Pero ganyan talaga yung mga bata guys is parang yung isip nila is enjoy lang ganyan. So ngayon ay pupunta kami, yung destination natin maya guys is doon sa ilalim ng guys. Alam nyo ba guys yung sapa? Kasi guys sa Bisaya guys is sapa. So doon kami kukuha ng panggatong kasi marami doon. Kaya doon kami kukuha ng panggatong. So wala akong kasama guys ngayon kasi nandun sila sa yung iba nandun sa likuran ko, yung iba nandun sa unahan na. So kaya ako guys, desisyon na lalakad na lang ako unti-unti pa doon. So kita tayo mamaya doon guys. So see you. Guys, alam nyo ba guys, kagabi pa to na nang nangyari sa dito ko sa ilong ko. Kasi ayan guys, ayan. Sobrang sakit guys, grabe. Kasi kahapon naglaro kami ng volleyball tapos doon na-realize ko na sobrang sakit ng ilong ko. Tapos tiningnan ko, may ganito. Kagabi guys, mapula pa to, mapula. Tapos pag in the morning guys, ngayon is nakita ko na may yellow na. So ito ay guys, bigas guys. So sa Bisaya pa guys is bugas. So dapat ingatan natin guys pag may ganito tayo sa ilong kasi hindi natin alam guys na baka ito pag pisain natin ay ang mangyayari is para mag-infection ganun, di ba? Hindi naman natin alam pag di ba guys, pag may ganun kayo guys dito sa ilong or kahit saan. Kasi guys, ngayon lang ako nagkaganito guys. Ang laking laki. So natakot ako baka mapisa, hindi natin alam pag ma-infection, di ba? Kaya ingatan natin guys. Parang hindi lang ako nakaganito, kayo rin nanonood ngayon. So dapat ingatan natin guys kasi sobrang sakit talaga guys. So takot ako. Parang imbis dako pag ilong guys, ni samot tugad ako og ilong bukha ginawa. Grabe, sobrang laking ilong tapos ayan, klarong-klaro talaga guys. Kaya iingatan ko talaga to kasi pag napisa to biglaan, hindi natin alam baka ma-infection ganon. Kaya iingatan natin guys. La laksi ito kinakuha na karang hinog na pauli tapod usahay taring dengan hinog nabig mga naong sa abat ayaw sige kana ay kuha dia aray daway dagko kita pa uli yung mga naong kilabog naman daari nga dagan naman ning suod pare dalawa na nig ay ba ni mura manig ka ng kuan balas pusil ayaw liso sabit sa Bamusa, agad hambig niyo. Murag lata. Dali po, murag pangpilasan ng dilakwan. Nagtipa kag diin.
Ay na matagi kantino. Wa na guro. Ha? Asa? Asa na yung kahoy di ay? Bang. Karabi mga batos-batos na, karabis Nicole oh. Nangakaon na kanay kog mamahaw. Kay tuwa ka sa baksan. Si BJ na lamang kay gamay-gamay ko. Di ra malamon. Siya bang bidoy ati oy, ganang magpanti baka na. Matusukan nagmurag nay talinis ka kuan. Talinis nga. Dahil mong short video kaning imo lang tain to. Kani makuanan tinawa lagi kita nas kamera lagi. Matusok nas kuan. Nay talinis video. Kani imong inampingan. Sumpais kinabuhi. La pa way video kay ikaw may kuwaon. Oy biabas. Kuha na po biyabas. Unsa may Tagalog ana be? Yan pa bilog-bilog. Bijoy. Nicole. Bilog-bilog. Bilog-bilog utok. Kada hataw ka rin kaon mo. Pauli. Kanang kakita ka ng liso, mo babag sa tilaok. Ayaw, mura man gunig heart. Pa kanya na apro sa hike. O ba? Sa pare uno mo. Ako ra. Buhay. Mamay ba? Ritig mata. Unsa man tong nakaon pait man? Alap. Apil lang pala sa bukaon. Kenapa po ang kilos la. Laod mas imo Nicole. Kuasa Nicole. Kuasa sa rami. Kuasa sa rami sa Naso kuasa. Kuasa sa Kuasa para sa yang uod. Nas yang Ang i-prank si Bijoy guys. Magpapagod. Tara, God. Para di ay. Tara, Nicole. May mga naog atab sa dara guys. Ginawa ko murag naog ilang tuwad. Da Nicole, imo hari isod re. Ngray ko Di na asa nakahoy na. Kasi. Ngayon guys, susulong na tayo sa ang mga Lami adto ubos mi no. Lami adto ubos ba kay na ay damang sigurong kayo nang attack siguro. Naahin hinlo lagi. Ali tati kay hinlo dayte. Tuwa. Magsaba-saba lang puta ro aghas mong nagan. Tahin lo mong good meat ami. Ngini ikaw gay tuwa ko na may. Kare isa ni kuya. Kahoy ini. Hindi budo. Darami Nicole pangpunitan ni Jokol. Mireng. Video yu. Bigid atro. Dito ka ilag ka ng ani, kahoy nga nang masugod ka ni kahoy na. Ari ta ko makoy ni. Adjo matumban nimo mapasok ka ani. Kahoy na. Kahoy ni kuya? Ay de. Uy Nicole. Amo ani. Ay Nicole. Kadali. Ay kanam. Kigol mo ko. Wala lagi. Hawid mo di ah.
Saba mo. Kaya natin kontra kalaban ngayon. Tara lagi. Sige. Bijoy. Banana. That is, man na siya labod guys ha. My God. Labod magula siya. Kung imo matumba ni sa Nicole, masunog imuhang panit. Tana. Bijoy. Bantay mo. Pabanta na yung labod Bijoy ha. Natumba na sa nila. Sakad to. Sakad to. Muna guys. Mudagan. Nasi Bijoy. Ako kita man. Taglabot na natumba no ni Jate. Ay, pag taras dan. Ang kaya pagtunog niya, nailabot, pagtunog niya, labot. Agalay. Ito yung mga. Ayaw mo sunod naglabod, gawin ta katunog. Nakabalik ko dito. Minsan nga maak. Kono din ni Ang bisong may koon na na, kudya mo kamang si bisong. Ay, aray! Ano lagi sa... Tatanaw Muot niya itong vlogger lagi. Muot niya itong vlog karon lagi. Patong muskahoy o patong muskahoy. Ato mo dito kay nangahoy ko. Alam mo, sutsut ko na. Patong muskahoy video ito ah. Kami, kami. Patong ato ba patong? Namusak ka to. Ang sakay mo ilong. Grabe mga talawag labod oy. Ay, nagapado ka doon. Nakam ka ba kayo? Namadok ang banmidas bago. Di na mamaak oy matumban lang. Suwagsik ang dugo mo na masamad. Dos na yun eh. Sabi pwede ko krapit sa lubot ni Mimi uy. Najud na ah. Nasagbot. Nawa na siya mako. Mama. Uy, ano mga bata. So maro to guys atong vlog today. So nalingaw jud po guys sa mga batan unang uban kay mga talaban og labod. So nakita mo jud nato guys sa ilaha mga talaban og labod. So I hope na enjoy mo guys to this vlog. Bukid's life, a daily life routine nga na. Nga jud imong buhat guys every kan guys kanang wala jud kahoy ba. So mga hoy jud mi. So I hope na enjoy mo guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe lamang po sa ang YouTube channel. So this is Kuya Renz and welcome back and see you for the next vlog guys. Bye bye. See you.